marami sa ating mga kababayan nagtatanong, pwede ho bang mahawaan ng COVID-19 ang isang taong na-expose sa bangkay ng isang pasyenteng nasawi na suspect o COVID positive? Alam niyo ho, according sa DOH, ito pakinggan niyo wala pang napapatunayang ganitong pangyayari. Wala pang scientific evidence na magpapatunay talaga na pwede kang mahawa sa isang patay na tao na namatay dahil sa COVID-19. It's a virus na infective siya kapag buhay ang tao kasi kailangan ng virus na yun yung tao. Now, kaya natin pinapalibing agad yung pasyente na yon kasi considering na yung mga relatives niya which sila ang mag-aano ng burol or sila ang magma-manage ng wake na yon, sila ay kino-consider natin na close contact. O na yung virus ay nabubuhay siya sa buhay na katawan. Correct. Tama yan. So ibig sabihin, Doc, yung cadaver ng isang COVID positive patient ay hindi na makakahawa ng taong buhay. Ito ho, galing sa Elsevier Public Health Emergency Collection, pinublish po ng US National Library of Medicine, National Institute of Health, at wala pa daw scientific evidence hanggang ngayon na yung COVID-19 corpse o yung bangkay ay infectious. Pero gaya nga na nabanggit ng DOH kanina, iniiwasan nilang maiburol itong mga COVID suspect or COVID positive dahil tiyak ang magbuburol dyan ay mga close contact. At alam naman ho natin, pag may burol, may mga dadalaw na bisita. Alam naman natin sa mga Pilipino, iyan ay yung kanilang ugaling makiramay.